Hello, good morning, araw. Ginagawa ko itong Christmas lantern. Ginagawa ko yung lantern, di ko pa natatapos. DIY to. Medyo malamig ngayon ng umaga, Saturday. Parang masarap, parang may naririnig ako na masarap dyan sa may Lingayen. Parang nababalitaan ko na masarap yung Benleaf coffee and tea dyan sa may Lingayen. Parang dapat subukan nyo kasi nandito pag uwi ko pupunta ako dyan. Yan. Mga araw, shoutout pala sa mga taga Binmalay at saka dyan sa Benleaf tea coffee sa Lingayen. Masarap daw dyan, punta kayo. At marami yata silang mga iba-ibang flavor na coffee or yung parang Starbucks. Ganun. Puntahan nyo dyan sa Lingayen. Yan mga kaibigan, mga araw. At malapit ko nang matapos. Yan mga araw. Lalagyan ko lang ng light. Yan mga araw. Ginawa kong lantern. Diba? Yan si Araw, o diba? Yan mga araw, lalagyan ko na ng Christmas light. Itesting ko lang kung okay. Yan mga araw. Yan. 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 Yan mga araw, tapos ko na. Yan. Oh. Bukas ikakabit ko na to. Ayan. Kumusta kila? Madyagamot si Araw. Magkakabit ako ngayon ng lantern. Gagawa ko ng Christmas light decoration. Ayan. Ayan, naidikit ko na yung iba. Pero hindi ko na ipakita kasi malamig. So ngayon inilabas ko, medyo mainit na kasi mag alas 2 na
Negative 13. Ayan. So yan mga araw, natapos ko na yung ano, mamaya gagabit ko yung lantern. Yan. Yan mga araw, kinabit ko na yung lantern namin. Yan, tingnan na lang. Mga araw, so mamayang gabi ko isi-switch on. Yan, ayusin ko muna, medyo malamig kaya hindi ako makapag video masyado kasi medyo malamig na. Yan, mamayang gabi saka ako isi-switch on. Okay, yan mga araw, salamat sa panonood nyo. 5, 4, 3, 2, 1. Yan mga araw, yung ginawa ko. Okay ba? So advance Merry Christmas. Natapos ko din. Ayan o. Ito yung ginawa kong lantern na DIY. Binili ko sa Galarama. Ayan, tas bumili ako ng mga lights niya. O, diba? Medyo malamig at madulas. Dahan-dahan lang ako. Tapos nandun yung Christmas tree. Nandun yung Christmas tree, yun. Ayan si Ira. Yan na. O diba? Dito ako, kaya tignan nyo. Yelong yelo. Ayan, yelong yelo. Whoop. Ayan mga araw. So advance Merry Christmas at salamat sa iyong panunod lagi sa aking vlog. Maraming salamat. At sa mga suporta nyo, thank you. Sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa, salamat. At sa mga suporta, thank you. Merry Christmas sa inyong lahat. Stay safe and stay healthy. God bless you all. May kuliglig dito. Nandiyan yung kuliglig. Ayan. Ayan. Sobrang yelo sa daan. Ayan, nag-yelo. Nangingintab. Yun, may kuliglig.
Ayun yung kuliglig, oh. Yun yung kuliglig. Ayun, mga nag-shopping. At nandito yung aming kapitbahay. Yun, oh. Nagtatanggal ng yelo. At lalagay ng mga bato-bato dito. Yan. Ayan, o. Whoop. Ayan yung sa amin. Ayan. May kinto, may panbelt to. Dami-danom. Dami-danom, may panbelt. Ayan yung mga nag-shopping. Ayan. Hindi pa ako marunong dito sa aking gimbal. Ayan. Ha? Jadkin, hindi, Jadlows. Okay, 19. Oh, mayamay ni man. Oh. Yan. Kakain na sila, oh. So ito mga araw, ito na yung kalabasan ng aming Christmas tree. Yan. Ayan mga araw. Ito na yan. Sarap ng bintana. Okay ba mga aro? Ayan. So yan ang kalabasan ng ginawa namin. Ginawa ko. Medyo snow dun sa labas. Pero mga ano, ito na yung aking pinali na ginawa kong Christmas light. Yan. Yan yung ginawa kong Christmas light namin. O, diba? Ito na yung pinali. Yan. So, minus 20, negative 20 right now. Ayan. Doon yung aming Christmas tree. Oh, yun. Christmas tree. So salamat sa inyo sa panonood. Ayan. At para sa inyo din to. So ito yung ginawa ko. Yan. At yun o, kapal ng gusto. Yan. So Merry Christmas sa inyo lahat. Nakakamiss na ang nahog nito. Misa de Gallo. Tapos ito yung katabi ko sa bahay. Yan. Yan yung diba? Ang saya-saya pero mas masaya sa Pinas. So maraming salamat sa inyo
mga araw, at sa mga nanonood, maraming salamat. Stay safe and healthy. Salamat din sa suporta nyo sa panonood sa aking vlog na kahit na pangit. So God bless po sa inyong lahat. Ito na yung pinali. Tapos yan yung lantern. Yan yung lantern. So thank you. Salamat sa lahat sa nanonood. So shout out kayo lahat. Masantos Shalabi. Udsikin amin. Salamat. Ito si Aro, o diba? So yan, si Aro. So salamat sa lahat ng panonood nyo sa akin. Maraming salamat sa mga subscriber ko. Yan. Maraming salamat. Malamig, -5. Ay, -5, -20. Nasa labas po ako. Oh, yan. So maraming salamat at good night po. Merry Christmas muna. Saka na yung speechless. Okay, bye bye.